Ano ako malimdaya man. Anang Nedwin. Ay na, ading ka. Diyos ko. Dahil nga kinapinpintas mo, ading ko, dato'y tiyawid mo nga boyfriend mo. Dato'y tiyamam mo nga boyfriend mo. Apo, pakawanam. Apay, awan lati makita mo, nga mas nalolo, magnam datoy. Bagbagak kanyam, nga no, agpili ka ti magiging boyfriend mo. Dahil di mat na po daw base. Kasapulan pa nga, plus lightan mo, tirabe eh. Apo, Diyos ko. Nakapitpidutan ti kasi nga boyfriend mo. Ay na, apaw, madam. Ay na, nakauyaw ka mo ba? Napwede ko na, napintas ka. Nagpipay sumag. Ay na, apaw. Haang ka nga agrilisain. Haang ka nga agrilisain. Ay na, apaw. Adatuyat, ano, pag-releasing ka kung madyan tilinding mo. Yung, ay na, takin na uyaw mo. Awanay, baamaw na. Sir, kung kuna ka lang didi. Awayan! Ko lang didi sa sir. Awan, joke